I'm Cheers. I'm steaming the siopao. This is the siopao that's already been na tumutubo na siya, nagra-rise na siya. So, i-steam na natin. So, may ni-steam na ako dito na siopao. Luto na ito. I-steam mo siya ng magbo-boil ka muna ng tubig sa sa steamer mo, sa bottom. Make sure na boil siya. Tapos i-steam mo yung yung siopao. Ito. I-steam mo siya ng 30 minutes. So, ilagay mo lang dyan sa sa top ng steamer. Tapos, lagyan mo siya ng takip. At huwag mo siyang i-open until 30 minutes. Kasi, pag i-open mo siya ng 10 minutes, mag-flat yung siopao mo. Kasi, yung heat niya, lumalabas. So, kailangan talaga, hindi mo siya i-open kung mag-steam ka. So, wag mo siyang i-open, wag mo siyang tingnan kung tumutubo siya. Talagang tutubo yan siya. Basta wag mo lang siyang i-open. So, yan. Hayaan lang natin siya may steam diyan ng 30 minutes. So, ito na yung na-steam natin na luto na siya. Tumutubo na siya. Tapos, wala na siyang talagang doon na hilaw. So, lutong-luto na yung dough. So, tapos dyan, na tayo, mag-tasting. Kasi may naluto na ako. So, ito yung naluto ko na first steam ko. So, titikman ko. So, kukuha lang ako ng isa. Lagay ko siya sa chopping board para hindi putik na sa countertop kasi sobrang init siya. So, ikakat ko yung siopao in the middle para makita niyo yung loob ng siopao. So, ito siya. Ito yung loob ng siopao. So, may eggs at saka may pork asado. So, wag niyong kainin yung liner sa ilalim. Kunin niyo yung liner bago nyo kagapin. So, pwede kayo maglagay ng banana ketchup or kain lang diretso. So, tikman natin yung siopao. Masarap siya. Talagang masarap siya. Tapos yung dough niya, talagang masarap yun. Yun ang dough niya. It is good. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Cheers, Life and Style. Thank you.